Kain po. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggy'S Cuisine. For today's video po, magmumukbang po tayo ng minuto po ni Mama po. Humbang pata po. Medyo konti lang po yung kakain natin ngayon kasi dinner po namin ngayon. May rice po tayo sa likod, tapos konting sauce po ng humba. Tapos yung drinks po natin, Coca-Cola. I-bless ko muna po yung pagkain po. Bless us, our Lord, we shall about to receive by Almighty through Christ our Lord. Amen. Sa lahat po na mahilig po sa humba, kain po tayo. Kain po. Kain po. Yung humba po ng mama ko po, may pineapple po. Nilagyan niya ng pineapple. May konti siyang baboy din po. Hinagyan po siya. Hinaluan po ni Mama. Kain po. Lamig kayo.
Ayan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa laging andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po sa lagi pong nagsishare po ng mga videos po ng Maggy'S Cuisine. Thank you so much po sa suporta nyo, tsaka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggy'S Cuisine, Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mix Go, at tsaka Rochelle Kawad po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV, Ikip Salazar Update, Itsugi, Nanay Madzelen, Jirer, Angie Monsor, at saka I Garcia 1301. Sa Super Kao po, Ens Mukbang, Junior Senior TV, Ron 21 Saudi Vlog, at saka Kusina Bicolana. Sa Hibigating Team po, Sisi Koy Rimis TV Watkins. Silang lahat po may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Solid Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, at sa lahat po ng Pinoy YouTubers po. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay, Maria Chance Vlog po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe po. Maggy'S Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.